Bay, alas 10:15. Adong ko uli. Napako sa eskwelahan karon. Nagbuhat ko sa mga assessment, assignment ba, mga essay, mga unsa pa na diha. Pero padong nakuli karon nya. Nani siya kagit kita. Na siya gamay suga, but ngit-ngit kay rin siya. And ang tani ISO 10,000. So, muna siya. Ang likod. So, padong ko sa train station. Moto. Test lang ta pinagsa. Mo'y naka-up pa na ning biyahe ko BISAYA kay ang next train is in 2 minutes. Padungan to. But kuto ba siya ko ng Camberwell na sa Kabuk station niya. Camberwell. Yan, I like train mo dito. So, musakay ko. So, kanig skip ni sa katungo sa ka-train. So, musakay ko. Katulo ko musakay train ron. Muna siya. Ano siya kahasol kong napihi kay kanay mga stations in between. Kuha ni siya ka ng mga gipang skip ba. Yung mga dili importante. Again, ISO 10,000 ta. Naka-ND filter gali ko. Ba't kapoy magtangtang. Padong ng train. 1 minute. Nakaita. Let's go. Everyone can tell that she treats Jens like a boyfriend. Kapoy kog may gabi ibay, grabe nagang gibuhat. So karon padong kog eskwelahan niya, late ko nakamanta. Kanang pari halas kanang Saturday. Dapat si tawag ni 8:30 ko dapat na nasa eskwelahan niya. Karon nakamata ko 8:30. Adi 8 o'clock karon. Katong last Sunday 8:30 ko nakamata. Giyatay. Anyway. Sige bay, padong sa eskwelahan bay. Yeah, mudagan po ko sa train. Sakay pa kong train mo, take ni siya mga 40 minutes kung magsakyanan, pero mag train 1 hour tingali. Abot nga to 1 hour na lang ang klase. Minatay. Sige. Malagi na siya. Gabi pabunok balay tumbling dito. Kapoy niya. Buti-kunti pa ako magtrabaho, wala nang magtrabaho balik kasi 7C kay gaan. Oh, bay, kumusta mo diha kanang kayag. Oh, kumusta mo diha? Nitabo bay kay kanang late ko nakamata karon kay buhaton akong buhok kanang OA kayo nya kanang daghang kay kog buhaton karon, and it's around 2:40 hapit na 3 p.m. Daghan pa kong swatunon. I have to prepare my stuff for tomorrow's wedding. So muna medyo stress ko karong alawa. Kadadlaw na tani stress. So muna siya. So muna I'll show you my gears. Muna siya ang akong mga bag. So ang mahitabo karon is I'll try to have all my gears nga naadiri nga bag, butang nakuha nga single bag. I'll try ko kanang minimal one camera thing. Lisura tesa. Sinsya na. Kumanad sa akong setup, so I'll just put the camera down. Supposedly, just put the camera down and hold on. So initially ba, ang ako plano is mag one camera setup na lang ko kanang minimal ba. So muna akong isa sa mga favorite na bag, ang Lower Pro. I'll try not to use it kasi kanang medyo bugat siya. Kung mag-shoot ko weddings ka, shoot kaniya akong gamiton. Kay hilom siya compared sa Pelican. But ako siyang i-try butang ari. Kaning usa ka bag, pag computer, usually pang trail bag tayo siya dapat, pero pag computer niya na ako siya kanang nakagbuhaton. Anyway, atong buhaton karon is i-try na tog kanang paslak atong mga stuff diri sa bag. Tayo ang book Isura try na og paslak mga stuff na kuha nga bag niya, mga camera. Nya partly sad karon nang kuan ko ninyo kay murag gitapol ko video sa kung kagalingon nga mag-pack up sa bag. Di lang mag-pack up sa bag to. Siya na Let's go! Buhaton na mag-pack up bag.
And di na ako videohan kapoy. Yeah, maligo pa ako bay. And after ko maligo, kanang magbuhat ko sa akong mga assessment. And then ako yung maabot pa ka sa oras do. Aon ta lang. So nangusta lang ko ninyo kay wala ko ka upload. Putol-putol gyud po na mga video karon kay feeling ako wala na hitabo sa kinabuhi and camera bugat sad medyo murag feeling ako bugat. So ako ning try pa. Mangitag pagi magsige na ko gamit ani. I'm using the FX3 nya S-Log 3 na karon. Kasi kay mag final cut na sa ko. Kana gig story mi ko. Sige na, mo buhat ako, nang labas ako and dagang kay buhaton. Oh. Oh bay, padong na gid siya late, padong but dako kayong cracker, ako na lang siya amplihan karon. Kung maligo pa ko. Yates ani. Nambi siya. Hindi mo siya ganang nagkuhan. So, kanila mong bisi on. Yep. Ambli na. Tilawan ta ni. So, pangalan ni kay shrimp crackers. Kaya sa ginang buhok eh. Shrimp crackers na siya ba eh. Tagan siya. One, two, three, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. So bye, kumusta diha? So wala kay kung mag-update og video for today, wala kay tay nindot nga video for today. Bitaw eh. Nagimo kog video for my other camera which is the Ricoh GR just recently, just a few minutes ago. So wala tay vlog karon, ambot ko sana ako ma-upload ng video ha pero karon tay vlog. But yeah, so far today's a Friday. Medyo busy siya nga Friday. But dugay ko nakamata so natin problema gamay. And then tomorrow mag-shoot ko kanang wedding photographer ko. Kuya ko ni Marlon for Silver Hour Films, naka-freelance ko for tomorrow. And then today, daghang kog buhaton nun. Nako nga rin sa work desk ni Laura which has 2 CPUs sa Mac Mini ko sa kakuan. Wala akong insulti gid. Pero for now guys, wala sa tay hindot kay nga vlogs sa Bisaya, wala sa tay mga yo, nasa tay mga downtime for now. Kay mo lang kay daghang mo buhaton. Sorry. Bitaw sige mura na siya bye. So hopefully we'll see you tomorrow for more vlogs, but I'll try to upload as soon as I can. And as of now, try sa na ako mag-upload using Final Cut. I'm practicing with Final Cut and I hope I'm gonna be good with it. So muna na siya. Sige, bye.